Magandang hapon sa inyo lahat. Good afternoon. It's been an entire week. Previously, ulan ng ulan. So, napaka-unfortunate, di tayo makapag-ride. Kaya, ayun. Ginawa na lang natin, sumorder na lang tayo ng mga gamit. Shopee. And then, may sinadya ako sa isang bike shop sa mall. To get stuff that I will be using sa mga susunod na trail rides. So ito, check natin. Kararating lang nila. Yun. So first item is actually a tripod power bank. So mamaya check natin ito. Dumating ito today. And then testingin natin yan mamaya. Also this one I got here is a helmet from Weapon. So kaya ako to binili kasi meron siyang ng GoPro or ng action camera sa taas. So para magkaroon ng additional point of view kasi when I'm using yung chest mount when riding sa trails, during the time na tumatayo ako sa bike, so naka-hunch forward ako. So, nangyayari, kapag nasa chest siya nakalagay, yung camera, nakatutok siya sa baba. So, hindi nakikita na maayos yung trailer. So, kaya, patry natin ito. Okay, so ito na yung Ulanzi tripod power bank. So, ang specs actually nito ay makita, ayan, 5,000 mAh and tripod din siya at the same time. So when you open the box, ito syempre yung user's manual, warranty card, USB Type-C cable, and then yung actual unit. So yun lang yung laman yan. Actually maganda yung packaging. So may mga info rin sa likod. Ayan. So ito na yung actual product. So, tignan lang natin. Ayan siya. Yeah, move lang natin ng konti. So, tripod siya. Ayan. Ang maganda lang dito, kapag nag-shoot tayo, diretso na siya pag-charge ng action cam kapag nalobat. So, yun. Mag-add ako ng video showing kung ano itsura na ito. Okay. Okay, so for the tires, saka ko na lang siya i-reviewin or i-check kapag gagamitin ko na siya sa trail. Sayang kasi pag nasa road pa lang ako, pag ginamit ko na kagad, diba? So mapupudpud lang yun. Next time natin siya i-reviewin. Now, pag tayo sa helmet, this one sa Weapon, actually binuksan ko na to sa box. Okay, so yan, the helmet. Kaya ako siya binili nung dumaan ako sa mall kanina for this purpose. Nakita ko to sakto. May yan, action cam mount, and then wala na ibang kulay walang available, pero nagustuhan ko dito, meron siyang lights. So i-press mo lang yan. Ayun. Ano, kita natin. Ayan. Ayan, kita siya. May ilaw. Maraming variation sa pag pinindot mo siya. Ayan, nag-iiba-iba. So, kita siya sa camera. Ayan, nag-iiba-iba yung kulay niya or yung pattern. So, marami yan actually. Ayan, meron solid, basically. Merong ayan, nagbabago yung may blinking. So maraming pattern yan. So ayan, yung ilalim naman niya, ito siya. So washable din naman yung mga pads niya. So hope kita nyo.
May logo. Ayan. So, ito lang. And then, yeah. I-test natin siya today. And then, sakto, tingin nyo na rin kung saan ako nagpa-practice before ng trail ride. And puro ahon. Wala kasi akong time na wala kasi tayong time mag practice ng malayuan. So basically puro ano lang tayo, dito lang sa area namin, puro ahon. So para maka-build up ng stamina. So yun, tignan nyo kung saan tayo makakarating later habang tinitest natin yung helmet sa ibang point of view naman na naka-attach wala. Okay, sige, thank you.